Hindi pa maiwan. Yun, let's go to trail guys. Usual, mag-isa na naman ako. Dala ko yung cook set ko. Ano ako magme-merienda sa mag saan ako mapunta? Bahala na. Yun, makikitaan tayo dito. Yan po. Gago, sarado. Pero yun, bubuksan ko tapos sarado ulit. Ay, nakagano lang pala, nakaikot lang. So tawid na tayo. Okay, makikidaan lang kasi tayo dito. Hindi natin yung tupa. Yung nagmamayari nito eh hindi ko kilala. Pero talagang taga dito lang naman talaga kami. Yan lang bahay ko sa Bubao, lapit sa resort. So let's go guys, nakatawid tayo. Ito yung binabike namin dati. Kasi ngayon pangit. Tag-ulan na kasi. Sa Kanda Laguna ng mga damo. Kaya ito hindi nadaan namin ng bike yan, oh. Technical yan. Hindi lang halata sa video pero technical talaga. Sobra. Ang tarik nito. Nasemplong na rin ako isang beses din eh. Ang dami na ditong gumulong sa biker. Sa bike. Iko. Ang hirap pili ko ng motor ko kasi eh, malambot yung unahan na gulong. Malapit na tayo sa exit. Ang dami ng rats dito ngayon. Hindi nakatawad din dati. Kasi hindi nga daan ng tubig eh. Yan o. Rats. Ang dami nalaglag kanina sa rats. Plus technical. Ito sa bike, ano to, quality. Rocky Road. Durugan to ng rim. Uy, dari ko. Dari ko. Sakit. Tumukod yung kamay ko. Yan guys, nakalabas na tayo ng trail. Tayo ngayon ng Ketong papunta sa may Binugay. Ako mag-uungga trail kasi hard trail yun eh. Baka ano lang, magtulak lang ako, magtulak doon, maubos lang yung lakas ko. So ang babalaking ko na lang, papunta ako na sa may San Jose lang, sa Marilac exit. Ano po yung sticker mo dito may kubo? Wala eh. Wala na, may nakakuha na. Nag-iwan ako 10 doon na nakaraan eh. Pre, pamigay mo na lang iba. Pagka nagte-trail ako, ipa-abot ko to. Kain ko kayo. Sige, sige. Kainin lang kayo. Si Cheng na lang chat mo. Fiesta. Oo. Ingat, ingat. Guys, papunta na ng San Isidro. Marami ditong tourist spot destination. Nabike ko na rin to, itong San Jose na to. Papunta ko na may San Isidro. Solid ang mga unan dyan. Ayun ang kagandahan pag pauwi. Talagang ubusan kayo ng preno. Talagang sobrang iinit ang preno nyo sa sobrang tatarik ng lusungan. 30 minutes to 45
mabilis na trail yung papasukin ko. Basic lang naman, kayang-kaya naman. Kaso nga lang, delikado lang tayo pag mataas yung lubik. Yun lang ang pinakang trail sa atin. All good yan, meron tayong mga piyesa dito yung pampalit. So let's go guys! Mukhang malakas nga. Malalim. Mukhang malakas ngayon ah. Pag namatay, bahala na. Abutin? Inaabot nga. Abot. Lahat pala, tinrack read muna. Lagi pre ah. Lalim, gagi. Lahat pala doon sa taas no? Doon banda sa taas? Ha? Oo ah. Yeah. Lagi pre ah. Ngayon no, dapat pala dito inaabot yung curve. Sana doon sa mga nadaan pa natin sa unahan, hindi ganito kataas. Ay tayo pa ganito pa rin kataas. Hinabot yung ating curve. Let's go! Diretso natin to. Kahit tayo lang mag-isa. Ayun yung dam pala dito. Ganda dyan. Solid. First river crossing. Nasa 5 river crossing siguro to eh. Saan ba yun? Dito? Taas? River crossing. Magandang hapon po. Oh. Semi. Yun. Rocky road dito. Oh. Taas. Nakamaganda yung penalty dito eh. Talagang tatawirin niya yung pinakang ilog mismo na ano, yung subaybayan yung pinakang gilid ng ilog. Ayun talaga ang extreme talaga. Dito medyo okay pa kahit eh, yung nalubugan tayo ng carb. Dun sa unahan talaga sa amin tumulong in case na lumubog tayo. Yan oh. Solid to, iliguan oh, di ba? Pwedeng ligo dyan oh, lamig yung tubig dyan. Solid experience dito kahit mag-isa lang. Pero hindi man tayo mag-i-stay dito, baka kasi tapunin tayo.
Go na. Yung nakaraan, di pa to tibag ah. Ngayon, tibag na oh. Tayo sa second river. Mukhang mas malalim to ah. Kung kayong daan dito. Malalim yata ito. Malalim. Kinaya. Solid ako ya. Sarap no. Huwag tayo dyan. Dito tayo sa kabila. Alam mo, exit na. Wow. Pangatlong river crossing. Tama dito ba? Bakit yata kami? Hindi dito. Tre! Saan yung may palabas ng Everrise? Ah, dito pala. Dito pa lang. Ah, thank you. Nalimutan ko yun. Tagal na kasi. Thank you. Tama pala yung ilog, gagi. Mali ako. sorry. Akin. Mag-iilog talaga ako. Track read ko pa. Track read tayo. Track read. Tama yung ilog pala. Sorry. Sorry na. Huwag ka na magalit. Sorry na! Huwag ka na magalit! Yan. Tingnan ko muna yung malalim ng babaw. Solid na trail to? Oo. Ito, hanggang tuhod yung tubig. Pero palagay ko naman, ay hanggang tuhod yun yung carb ko eh. Okay tayo dyan. Hanap ako ng mababaw medyo. Ito medyo mababaw dito tapos babaybayin ko yung gilid. Ito yung carb ko. Yan. Tuhod. Saktong tuhod. So, baka ano tayo, pasukin. So, ganun ang gagawin ko. Ito na yung favorite ko na river crossing kasi babaybay namin ilog. Pero sa gilid lang. Kung saan may mas better na dadaanan, doon kami dadaan. Nakaraan ganun ginawa namin. Pero ngayon mas malakas yung ilog. So mas challenging. Let's experience. Ay, sorry. Medyo mababaw naman yung tubig. Pag nilamsikan lang kasi yung carb. Nakatulad nyo, no? Matalsik-talsik yung tubig. Ayun din akong delikado.
Ito na yung pinakang last yata. Ah, hindi. Dalawa pa. Tatlo pa pala. Last. Ito mga patayan. Mapapaya tayo sa viewers. Lalim. Track ride. Yan yung boat ako. Ayan oh. Kunti na lang aabutin na. Ah, malalim to. Ah, lubog. Hindi kaya to. Hindi kaya. Kising ko to. Malalim. Dito tayo. Ganito. Ito lang yung malalim mo. Ang sarap. Another river crossing. Last na yata ito. Ay, hindi pa to last. Ang dami pa. Auunin ko dapat yung kataas na. Ay, hindi. Walang dadaanan. Gilid. Malalim. Mukhang mamatayan ako. Bahala na. Ano yung scratch ko? Umikot. Sorry. Solid trail guys. Tingnan nyo, ang linis ang gulong ko. Walang kaputik-putik. Pero kanina puno ng putik yan. Yan. Baon talaga. Humukay siya. Tapos namatay na siya dyan. Lalim kasi nito. Yan. Tinawid ko yan hanggang sa may pinakang gilid doon. So pag ganun. Yan. Tapos binabay ko yung gilid. Tingnan nyo naman. Yung bota ko, ayan. Nasakto sa bota. Yung tubig. Yan, malalim pa dito. Solid. Okay, yun guys, 2:53 na ng hapon. Sakto merienda, di ba? Luluto na lang muna ako. Yung motor ko naman nandun sa may nakabaon din. Merienda muna ako para medyo may lakas, di ba? Yun o. Tamang technique sa gate B. Tapos sabay ligo, dive. Yan o. Sarap. Hindi lang tubig, gagi. Sarap. Solid experience. So yun, akulo na. Yun, kumukulo na. Tamang kape. Okay, sa'yo na. Sa'yo na. Diba? May tulungan mo magtulak ha. Baon niya. Muna tayo tapos
dito. Wala nang kalat. Naisipan ko umuwi na kasi anong oras na? Mag-alas 4 na. Mukhang uulan. Ayun o, kulimlim o. So, baka lumalim lalo yung ilog. Tatawirin ko na. Kaysa naman ma-stranded ako dito. So, let's go guys. Tara na. Ganda dito, gagi. Eh no, sarap mag-picnic dyan, no. Pwede ka mag-tent. Ito lang, gagi, ang hirap nito. Kaya ako dadaan dito. Okay na ako ito sa mga KTM, KMX, mga DT. Sigurd yan. Let's go. Pa-exit na tayo. Sarap. So, yung try na to. Dilim. Gagabi na. Umambon-ambon pa eh. Malayo-layo pa pala tayo. Ay hindi, malapit na. It's a prank. Digo. Wow! Padugak. Last track. Uy, lalim. Pwede din pala i-reverse to eh. Lalo ang presa likod. Lumalikot. Kumayot sa bato. Sarap. Wow. How. Ho. Malabas na tayo guys. Easy lang yung trend, ganun lang. Pero natapos tayo. Ano tayo pumasok? Mga
tropa, mabuti na lang talaga. Umuwi na ako. Pagkalabas ko sa trail, ayan, biglang lakas ng ulan. Mabait talaga sa akin si Lord. Thank you.